I stand for every Filipino's dream and aspiration to live a better life. Nakikita ko yung maliliit na puwang na may pagkakataong kang lumikha ng oportunidad para makatulong. That's so important. Pwede ba ako mag-serve sa'yo ng turmeric na aking tanim? At ang baso natin ay? Oo, gawa ni Sigrid ng Sagada. Di ba? Napakaganda. Kasi ito yung mga china-champion nyo, Ma'am Lauren. Para matulungan ang mga maliliit na negosyo. Alam nyo, Ma'am Lauren, kasi nabitin ako dun sa huli nating pag-uusap. Parang feeling ko, there's so much more to know about you. Actually, isa sa mga hindi ko malilimutan na sinabi nyo in one of your interviews that you consider yourself more as a public servant. The problems na nakita ko bilang isang batang journalist ng 20 years ay ginawa kong batas. What do you think is the advantage of a woman in politics na dominated by men? Siguro naging advantage ko bilang babae, yung pagka micromanager ko at stricto, disciplinarian, pero nurturing. I go out of my way to help you. Please go out of your way to help people in need. Sa dami ng natulungan nyo, sino yung nag-iwan ng malaking marka sa puso nyo? Siguro tong batang nakita ko sa Kariton, kinupkup ko, pinag-aral, naging outstanding employee ng Senado at ngayon nag-masters. Nagkakilala kami ni Senator Legarda, anchor pa lang siya nun sa Inside Story. Yung social worker na kakilala ko, may kumausap sa kanya na isang staff ng Inside Story. Ang sabi sa kanya, kailangan ni Miss Lauren ng isang bata na nag-aaral na kahit mahirap, may pangarap sa buhay. So isa ako sa napili ni Ma'am Lauren nung bata pa ako. Nagkakilala kami, ano pa lang ako noon, high school. Pero nung time na yun, hindi pa siya senator, Apo, hindi ba? hindi 16 pa siya. years old si Melinda, tapos nakatira sila noon sa Kariton, hindi Apo, ba? sa Paco, Manila po. Yes. Pagkatapos nun, pumanaw ang kanyang nanay. Naging mahirap yun para sa'yo dahil Opo, tinaguyod mo sobra. mag-isa yung sarili mo, hindi Opo. ba? Mula nang sila'y nagkakilala at naging magkaibigan, naging inspirasyon na ni Senator Lauren si Melinda para ilunsad ang RA 11291 o ang Magna Carta for the Poor. Malaking instrumento ito para maabot ni Melinda ang kanyang mga pangarap. Sa tulong ni Ma'am Lauren, gumanda yung buhay ko. Kasi bukod sa nakatapos ako ng pag-aaral, nagkaroon ako ng magandang trabaho at nakakuha din ako ng sarili kong bahay ngayon. So, nung na-meet mo si Ma'am Lauren, ano yung isang bagay na hindi mo malilimutan mula sa kanya? Sabi po niya, wag daw po ikakahiya kung saan po ako nang galing. Tsaka patuloy pa rin pong mangarap. Maging daan po yung pinanggalingan ko sa papunta sa pangarap ko. Alam mo, inspirasyon ka, Melinda, na marahil meron tayong mga kababayan na ganyan din ang dinadanas. Ano yung mensahe mo para sa kanila? Mensahe ko po sa kanila na maging matapang po sa lahat, maging malakas po yung loob. Kung ano man po yung hirap na pinagdaanan po nila, manalig pa rin po sila sa Diyos at yung pangarap po nila, hindi po hadlang yung kahirapan po para matupad po nila yon. We should not leave any stone unturned. We should not leave anyone behind. The most marginalized and the vulnerable. Maski na maliit na sektor, we have to see the need of every sector, no matter how small that sector is. Ako po si Lorna. Napunta po kami sa Spark kasi po tumulong po sila sa amin. Binigyan po kami ng puhunan at binag-umpisa po kami para makapagnegosyo po kami diyan. Ang nananahi po kami, ang pinakauna namin ay mga basahan. Yun, tapos yung mga punda ng unan, kung ano-ano lang, mga kortina. Eh po, hindi namin alam, nasa likod ng mga yun, ng pagtulong sa amin ng mga yan, kay Ma'am Lauren pala lahat yun. Binigyan kami puhunan, binigyan kami ng mga makina, tapos binigyan kami ng mga kliyente. Dahil po doon, ang dami pong mga kababaihan na nakijoin sa amin, lalo na po ng pandemic. Kasi nag-umpisa po yung pagtulong na yun, yung start po rin ng pandemic. Nung nagkaroon ng pandemya, ang una namin ginawa, yung mga mask. Maraming naitulong sa amin si Ma'am Lauren. Nag-donate siya sa amin ng mga tela na ginawa naming mga fashionable PPE. Yun ang aming ginawa para
makatulong sa amin lahat. Sa tulong ni Ma'am Loren, lumakas pa kami. Ang mga barangay na malinis at naghiwalay ng basura at nagkakaroon ng kabuhayan nila, tignan natin ang silbi ng bawat bagay. Positivity. That's what the world needs. Talaga nga, bago lumabas po yung Republic Act 9003, ang Barangay Holy Spirit po ay nagpa-practice na sa waste segregation scheme. No, tama-tama naman po itong Republic Act 9003, ito yung tinatawag na solid waste management. Kaya ang Barangay Holy Spirit hindi na nahirapan nung ito ay pinatupad. Lahat nung yung pwedeng pakinabangan ng mga basura, iniipon ho namin yan. Paano naman po nakatulong yung batas ni Senator Lawrence sa pag-maintain nitong ginagawa ng barangay? Malaki po ang naitulong nito. Totoo yung sinasabing sa basura ay may pira. At isa ho, si Ma'am Lori ang nakabili ng produkto namin. At kung hindi ako nakakamali, ginamit niya yan sa SUNA. Ganun ho kami nagsisikap. Malaking inspirasyon sa amin si Ma'am Loren dahil unang-una, siya ho yung kauna-unahang tumangkilik sa aming produkto. Yung tinatawag nating produkto nanggaling sa basura. Kaya naman po kami, tuloy-tuloy at kami po ay sumusuporta sa programang pangkalikasan ni Ma'am Loren. Aming kapitan din, pangkalusugan. Ano bang katumbas ng pangkalusugan? Kalikasan. Kasi kung kalikasan, hindi natin maiayos, ano maapektuhan dyan? Kalusugan natin. At naramdaman natin yan Yes, ngayong ma'am. pandemic. Opo. Hindi ba? Kung gaano siya ka-importante na ingatan ang ating kalusugan at Yes, maging ma'am. malinis sa ating Ang kapaligiran. kapaligiran. Tuwan-tuwa ako na co-sponsor natin ang pagtaas at doble ng sweldo ng pulis at sundalo. Bakit kailangan? Sila ang tumulong. Kaya na-resolba ang Marawi crisis, ang siege. At biglang 2 years later, nagkapandemya, sila pa rin ang frontliners. Kaakibat na ng kanilang pagsisilbi sa bayan ang kanilang kahandaan na ibuwis ang kanilang buhay. Si Army Master Sergeant Conrado Briones ay mahigit 20 taon na sa serbisyo bilang sundalo. Hindi naman talaga maiwas at alam naman ng lahat yan na pag ikaw ay sundalo, ay talagang laging nasa panganib. Unang-una, nakahiwalay ka sa iyong buong pamilya. Habang ikay naka-duty, hindi man maaring hindi mo maisip kung ano na nangyayari sa pamilya mo. Siyempre, masakit din sa akin yung mga kasamahan na nakikidnap. Siyempre, iniisip ko rin, paano na kung ako ang nasa kanilang kalagayan? Yung batas po niya, naging malaki din ang impact sa buhay niya. Napakalaking madam ng impact niyan lalo na sa active at sa mga retired. Napakalaki talaga ang mga pangyayari at pagbabago, lalo na sa mga pay and allowances sa nagawa niyang mga batas. Unang-una nga, ang combat pay, tumaas. Ang subsistence allowance, tumaas. At lalong higit itong 2018 na yung increase ay talagang damang-dama ng kasundaluhan. Marami siyang ginawa. Ako ngayon isang retirado na. Pero yung mga ginawa niya ay patuloy na pinakikinabangan ko at ng aking mga kapwa-retirado, pati na ng aking buong pamilya. Bilang sundalo, tumatanong ako ng utang na loob sa kanya. The most difficult choice you had to make. So yung aking unang pakdakbo sa Senado ay hindi madali dahil ako'y batang ina na iiwanan ko ang mga anak ko hindi lamang sa panahon ng kampanya kundi na rin sa trabaho. It was a difficult decision but no regrets dahil it gave me so much fulfillment at na-appreciate ang mga anak ko at nakita nila yung epekto ng aking mga nagawa. Sa bawat bukang liwayway, panibagong pag-asa ang naibibigay nito sa atin. Tulad na lamang ng Development Action for Women Network o DAWN, isang organisasyon ng mga kababaihan sa Maynila na hindi lamang sa kanilang mga pangangailangang pangkabuhayan na katugon kundi sa pagtulong din sa mga kababaihang naging biktima ng karahasan. Kami ay nag-a-assist sa mga women migrant returnees. For 20 years, nakafocus siya sa mga migranteng nagtrabaho sa Japan o yung tinatawag natin dating mga entertainers. So doon is parang nag-assist siya ng holistic approach. We have social services program kung saan meron kaming counseling, legal and paralegal assistance, health assistance, may education.
Ang DAWN din po ay organisasyon na tumutulong sa mga naging biktima ng human trafficking. Yes po ba? po, yes. Yung Kaya mga- yun po yung kanina na binabanggit namin na nakipagtulungan din po sa amin si Senator Lauren dun sa paggawa ng batas ng anti-trafficking law. Kasi ito pong mga entertainers natin, sila po ay naging traffic survivors or victim because of the kind of work na ginawa po sa Japan. Na-stop yung pagpapadala natin ng mga entertainers sa Japan. Kasi nga po, sa batas na nagawa. Pinalawak pa po ito, sinama na nga po yung mga mga bata. Meron rin pong isang batas na kasambahay law na kung saan kasama rin natin dyan si Ma'am Lauren. Ito naman ay para proteksyonan ng ating mga kasambahay. Kung maalala po natin, meron na po silang SS, PhilHealth. So kung yung mga benepisyo po ng mga manggagawa natin ay benepisyo na rin ng ating mga kasambahay. Dahil nire-recognize po natin na ang domestic work is work. So gaano kalaki po ang naging tulong ni Senator Lauren para po sa organisasyon na DAWN? In terms of batas po, malaki kasi yun nga po, di ba, from 80,000, imaginein po natin, 200,000 Japanese-Filipino children are born because of this migration. So kung napigilan po natin ito, napakalaking bagay. Kasi marami tayong mga kababaihan na hanggang ngayon po may sakit sa pag-iisip, may mga pinagdadaanan pa rin, trauma. And ito po ay nasalin sa kanilang mga anak. Dahil ang feature nila ay Japanese at ang pangalan ay Japanese, sa school po sila nabubuli, discriminate. Kaya po malaking bagay po 'yon. Na-invite po kami ni Senator Lauren Legarda bilang isa sa mga NGO na tinulungan niya. Nag-provide po siya ng mga materyales po at saka po yung mga seminars. Nagkaroon din po kami ng opportunity with DTI ng shared service facilities. So ngayon po ma'am, meron kaming 10 handloom weaving machines and 10 rin pong mga sewing, panggawa ng bags. So hopefully yung na-train natin because of Ma'am Lauren assistance is magkaroon po ng parang community or magbubuo po tayo ng mga kababaihan na pwede po silang gumamit ng facilities. Kayo So, din yun po, po. ma'am, nabalitaan ko. Naging biktima rin po kayo ng trafficking. Yes, ma'am, I'm a survivor po kasi nag-Japan din po ako. Kaya po yung pakikibaka sa Senado kasama po talaga kami kasi kami po yung nagte-testimony So, yung kung mga ano naging yung biktima. realidad. Yes po. Lauren Legarda's ordinances embodied our nation and the people. So, Wow! Lahat ng bagay, lahat ng tao may silbi. So what do you value the most, Ma'am Lauren? I value life itself. And when you say you value life, there's always a sunrise to every sunset. Gumawa rin ako ng batas for persons with disability, PWD. Sinong mag-aakala na sa isang tula ay magbabago ang buhay ng noon ay nangangarap lamang? Ang PWD na si Nikki Pahati ngayon ay naisakatuparan na ang kanyang pangarap. Nagsimula ang lahat nang basahin ng senador ang kanyang isinulat na tula. So I work in theater. Merong performance kami sa Senate. So kasama dun sa props is yung poem ko. So to make the show more dramatic, pinabasa niya kay Ma'am Lauren yung poem ko. It became part of the show. So Ma'am Lauren siguro liked the poem that I wrote. She became curious. Oh, sinong gumawa nito? So at that time, my mother was a counselor of Ma'am Lauren. Nag-usap na sila, natuwa nanay ko, pinagmalaki niya. Oh, anak ko yung nagusto mo. Oh, so sabi ni Ma'am Lauren, so anong kailangan ni Nikki? Mami, sabi mo trabaho. Pero dahil sa kanyang kapansanan, aminado si Nikki sa diskriminasyon at pangamba na kanyang dinanas. Kasi pag magtatrabaho ka, kailangan mong pang-apply, di ba? Sa teatro kasi pag may performance ka, may pera ka. Pag wala, zero. So, lahat naman naghahanap ng trabaho, di ba? So, kung sa mahirap naghahanap ng trabaho, kami ring mga may kapansanan, mas nahihirapan kami maghanap ng trabaho. Because kung ang mahirap is financially challenged, we are more financially challenged kasi may physical challenges pa kaming binubuno kasama ng financial challenge na yun. That's where Ma'am Lauren enters the picture because she has the perspective and sympathy enough to
see the talent or the skill or the determination or the dedication of a person to make something out of himself or herself na stabilize yung buhay ko. Nilagay ako sa NCCA as translator. So after 6 months, hinatak ako ng boss ko kasi may workshop kami. 1 month ako nawala sa NCCA. Pagbalik ko ngayon ng June, hindi na nirenew yung contract ko dahil they thought that I was remiss in my duties. Comes Senator Legarda. Inabsorb ako sa Senate. So, naging writer-translator ako sa Senate for 2 years. Pero gumawa po siya ng batas para sa PWD, hindi po ba? Ang laking tulong nun. Magna Carta for PWDs. Actually, yung Magna Carta ng PWDs, kasama niya yun doon. Kasama sa Magna Carta, yung government offices has to have at least one single PWD as a representation. Kung hindi niya nilagay yun, then I would not be working in the Senate or in the NCCA or in the Climate Change Commission. So yung pinakamaliit na ganon, na batas na nilagay niya na hindi nakikita ng iba at hindi pinag-isipan ng iba, na pag-isipan niya, nagkaroon ako ng employment. I like my job, I love my job because of her perspective niya na may pag-asa, may kagalingan yung tao. Yes. Di ba? Without her vision na kahit na sinong tao na pwedeng magtrabaho, pwedeng baguhin yung buhay niya from basura to ginto. Look at Melinda, look at me. I eternally, every day, I am grateful for Senator Lauren because before I had style and I gained substance through theater, but now through work and government, she gave me social significance. Kompleto na ngayon yung pagkatao ko. What do you stand for? I stand for the Filipino, na ang Pilipino ay matalino, magaling, malikhain, mabait. They inspire me because they are the soul of who Filipinos are. Sabi nila, Legarda legacy is the law. For me, Legarda legacy is the people that she transformed. Yes. Every one of us now is a living legacy and the testament of the Legarda doctrine of human empowerment. That is what she is giving me every day. Di ba sinabi ni Martin Luther King, not everyone can be famous, but anyone can be great because greatness is determined by service. Totoo. How you serve people. Totoo. In everything we do, if you have service in mind and the passion to do good, I know it may seem so simple, but when you empower them and their lives improve, isn't that the biggest inspiration?